Sa EDSA, Usag Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Ito na naman sa EDSA kahabaan. But I'm riding on, I keep riding on. Di pa rin nasanay itong aking kailaliman. But I'm riding on, I keep riding hard. Ito na naman sa EDSA kahabaan. But I'm riding on, I keep riding hard. Kita lang siksikan, ba't mo pa pinagpilitan? But I'm riding on, I keep riding on. 29 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi! Ito na naman ang EDSA kahabaan. But I'm riding on, I keep riding hard! Ganda tong nakita kong kanta ni paring Pablo. Kaya ginamit natin, magandang pang intro, di ba? Di ba, Stig? Parang, eto na naman sa EDSA kahabaan. But I'm riding on, I keep riding on. Di pa rin nasana itong aking kailaliman. But I'm riding on, I keep riding on. O, di ba? Pwede na! Ay, mga kabisyo, sana ay okay pa kayo sa alright. Ang biyahe mo, manong driver, don't worry. Eto na. Sagot na namin ang mga tugtugan malulupit at syempre kwentuhang inyong kapupulatan. Kaya eto na! Pag-usapan na natin to! Sinagot ni Diwata ang mga paratang sa kanya na lumaki na daw ang kanyang ulo. Oh no! Naniningil na daw ng 1.5. Kada magpa-picture dahil hindi na daw pinapansin ng maliliit na vlogger kung sino lang daw ang kilala at may binibigay sa kanya, yun lang daw yung hinaharap niya. Pero makinig kayo, ito ang sabi ni Diwata. Ang nakakalungkot nga lang, yung mga hindi lang nagpapagbigyan ng picture kung ano-anong sinasabi. At ina-upload. Wala naman akong pakialam, wala naman akong taong inaagrabyado, wala naman akong taong tinatapakan kung hindi mo kayang intindihin yung paliwanag ko, nasa sa kanila na yon. Kasi nga busy ako, may ginagawa ako, pero kung may free time naman ako, lahat welcome, kahit maliit na vlogger pa yan, may dala ka man o wala. Yan ang sabi ni Diwata. Pero ito mga kabisyo, logican na natin to, Tang! Ay sige, wag mo nang patagalin para makatikim tayo ng pares. Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madodokop? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic na basic to mga kabisyo. Ito dapat ang basic na ugali ng ibang tao, mga kabisyo, di ba? Mga ugali nila, basic na. Pag nasa taas ka, hihilahin ka pababa. Ito yung naririnig nating kasabihan na utak talang ka. Kasi di ba, hihilahin yung mga nasa taas pababa. Pero hindi naman natin pwedeng i-cancel yung mga feeling nila, which is legit naman yan. Na porket hindi kilala, inisnab, siguro baka nasaktan din. Kasi nga ang hubad na katotohanan ng ugali nating mga tao, kung sino yung magbe-benefit, kung saan tayo magbe-benefit, di doon tayo. Ito kasi yung problema minsan ng mga vlogger and SOCMED influencer. Once kasi na pinasok po ninyo yung public figure, gaya nga na po na sinasabi natin, dapat handa ka po sa mga ganitong pangyayari. Well ako, I would say this is just my opinion. Tingin ko hindi pa mentally handa si Diwata sa mga ganitong eksena. Now mga kabisyo, logican po natin. Ang issue po ni Diwata ay sanhi po ng pagbabago ng kanyang pag-uugali. Mula po sa pagiging mabait patungo sa pagiging masungit sa mga maliliit na vloggers. Yan po yung akusa sa kanya.
Ang biglaang pong pagbabago na ito ay nagdulot po ng pagkadismaya sa mga tagahanga niya, kapwa niya vloggers, but possible rin po na may pinagdadaanan din siyang personal na issue o stress, lalo na lumalaki na yung negosyo niya. Nakakaapekto po yan sa pakikitungo. Upang mabawasan ang bashing, ito pong kailangan gawin ni Diwata. Maging transparent po at magbigay po ng paliwanag sa kanyang mga taga-subaybay. Parang ikaw, Bords, di ba? Masyado kang mabait at matulungin sa mga kamag-anak mo. Pero dahil nakaramdam ka na inaabuso ka na, tinigil mo na yung tulong. Ngayon, ano nang naririnig mo salita? Babanatan ka na. Porket may pera ka, sama ng ugali mo. Sasabihin, babanatan ka pa. Porket may pera ka, ang yabang-yabang mo na, hindi ka na namamansin. Pero nang tinutulungan mo sila, wala naman sinasabi, binabanggit na, ay, ang bait-bait na naman ito, tinutulungan kami. Baw, maluoy ka. Ang tao nga naman. 7:34 on the clock. This is Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!